Sa gudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Eric na Pauluan, mailiw kami met. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tayo nawagan nak ni Jingjing. Habang nga tanong anak tinagam ko, sinong batang? Hello Jingjing. Eric, nakadisturbo ka di? Sang-sangpit ko di balay, nagkapo di bagkan. Dito problema kay Eric. So nang tumawag ka? Problema pa ititawag mo? Nangarod ka't problema. No, anyat problema tanga dua. Di ba ibagakang ka edi? Ikasanun no. Kahit mo sawin? Wain. Dito yan di pagbutbut nga mapasamak. Sikabit gamin. Datamit namin ko na. Sala nga sisyak tinaggusto. Naggustuhan ta nga to. Ngam, nagbasbasak nga mom. Apa nga pinilit na, saan ka nga pinilit, Jingjing? Nagayayatan ta nga doa. Nasanak ko mga sinulisog. Nasanak ko mga insarek ito hotel. Awang ko matinapasamak ka na ta. Saan ko mga naulit-ulit. Kansanak ko mga masigug ita. Awanan ti adubay pinabasol. Basol ta nga to ha. Saan ko la basol? Basol ta nga to ha. Anong oritan ti plano? Mamutay nga kamang yung baga kadatatang kininanang. Pagbasbasahan ta kay ti kolegyo, takay ta ka makapagraduar. Kayang kastumatan. Masapul nga ibaga mga kadakwada. Kanuan niya man ti desisyon na nakasagana ka ko mga umawat. Ano tinam na mga desisyon na kita naganak kanyak? Numaamon da masikuga kido tagbasbasak pailaeng. Sikamil na makasumbat ita ita. Sigurado lagi di nga pagtalawan dak. Laksidan dak. Pues, nung laksidan na ka, saan ka ba't mabaling ang laksidan? Saan kayo mabaling ang laksidan? Nalawa mo dito balay. Silukat tiri daw ti balay mi. Nga umayam. At naman datatang ginahanan ko nga umawat ken ka. Kang unahan ti amin, siyak ti makawat ken ka. Ano samlahin ti panagyan tayo? Nagpapada talaga marikrikat. So nga pagdanagam. Kasi anong ngarodan ti panagbasak. Di pasangin mo pala nga muna tanak ta. Samon to ituloy nagbasak. Nagabam mo kami di manong nemi kini Jingjing. Iti na minsan nga pinadas ko iti nagpasada iti tricycle manong. Iti tawan unay uprak iti pangkag. Dapat ko kinasita ni Uncle Tasio. Yan tangi kat naka-stack ti tricycle na. Kinunak kang kuha na. Ngayon nakmamat padasan tagpasada. Napasahero kini ni Jingjing manong nemi kat nagamam mo kami. Gabuta na inlabak kang kuana. Dinawat ko ti cellphone number na manong nemi kat inted naman. Manibod met idin no kasta nga agpasada ak mabangkusun-sundo ni Suna. Pasare awisek manong nemi nga ingkam agmol, mapangkam magmerienda, mapangkami agpaspasya. Masansan met ka nakastat mapaspasama kag gangin daton ko't panagayat ko kayong kuana kahit kalpasan lang ti talo nga bulan manong nemi inaklunak kahit kastawon iti ragsak ko. Ni Jingjing manong nemi timbilang ko nga first and last love ko. Aduman di babae manong nemi dito lugar mi nga mabaling ko pasyaren nga mawan met ti kursunadak kadakwada. So nga ti amok ni Jingjing, dahil tuwid ko na, ti babae nga nakariknak iti ayat. Estudyante, kurso na nga nursing, kat kung kunaknarot kang kuha na edi, baka dinaktong kayat, no may sakag nga nurse, kat may saklay nga bangbagkag. Eric, ipatpatik ka. Ore no, may saktong nga nurse. Agamanak to kasta.
Ngem kalpasan manon nemi ti talo nga bulan sipot at dan relasyon mi. Inawis ko isuna, kalpasan ti klase ni ti malem, napangkam ng rabi, aging ka napilit ko isuna nga iminom, manon nemi, kadi di nakainuman, naala isunan. Idi awisek ang check-in kami kat imanugot mo ten malo. Dito'y nga napasamak, iti pananggunod ko iti kinabirehen ni Jingjing. Ngem nagsangit idi manong nemi ang danog-danog kanya. Ginundawahayam ti panakabarteg ko. Eric, binarteg na kalpasan na, inaramid mo ti kayat mo. Nagkayatan tangad wa, sweetheart. Imanukot kami. Uwin ko naman. Kumarkarapas kamin. Iso nga barbaring kunak no manugot na ito nga check-in kami kunak imbaga keng kakitungo naman. Saan ka pinilit nga simbrek ti hotel? Saan ka pinilit? Si kapiti imo na nga nangikat ti badum. Si kapiti nang imbaga nga sige na ko na. Nakainuma kami, nabartay ka kami. Saan nga pinabasol pa napasapakin ti amin. Kasanunog si Kukak. Saan nga itulok ang si Kukak. Idaw-dawat tanga saan. Kahit naulit pa naulit-ulit manong. Gabota isupayin di tumawag kanyak ako na. Hey Rick, I miss you. May iliwakin ka. Papangkam tumanin. Aging gadimtengen deta nga problema manon nemi. Masikog ka no. Kahit di na maiturid nga ibaga ka natatang kininanang na nga masikog da ito. Manong nemi na ibaga kadatatang kininanang. Ano to ko na, Merek. Di ko nagtatang. Adan na si Kugak ang babae. Mo sawad na dyan nga ching-ching nga bagbagam nga girlfriend mo. Nga basta na isot papawanam sa sentro. Kadan na pasamak ka na kayo mo. Masikog iso na. Huwag tatang. Lalaing ka. Di ka dadan to na po kami. Empty problema. Nagbasbasa iso na. Nagbasbasa magaya mga pangarod ng sinikugam. Napasamak matindatang. Awan turod na nga mangibaga. Kariginagannak ang kuha na nga masikog iso na. Tatang anang at namnamain yung mga pasamak kanaramidan ni kiti parents ni Jingjing numamuan dati amin. Ganda sakit tinagam da oras yakmat. Baka pagtalawag. Kahit noong talaw iso na. Kahit umay kanya. Kahit yung ni tatang, nanang. Nga, kadan natayo. Tiin natin apo ko yun. Kahit mo na. Manusan na lakit tirigan. Ibagak manong nemi ka natatang ganinanang ang papadakam lang ti kasasaan ti bihag. Iso na lang talaga akali kaguman di kiti parents ni Jingjing nga pagbasaan da iti college. Kahit na nga da makapag-graduar nga anak na. Ngayon kasi mo ten tinapasama. Kabigat na manong nemi timawag manin ni Jingjing kanya. Hello, Eric. Hello. Amuan ang tatatang kaninanang. Kahit pinagtalaw da. Ayan mga roden. Guru urek tilukan ko nga umay tita. Urayan na. Anang urayan? Saan ka palang ang tratros dito balay? Di ba? Mamindua ka nga glugan. Sakbay makaumay ka dito. Kawen, urayan na dito sentro. Lumakadanon kan sanjay. Usag ni tricycle nga paspasadak. Tada pagluganan ta. At napangalakin ka. Pagkambong karagod datatang kaninanang manunemi nga sumang pweden ti manugang da. Nagsaganan damat. Timiliw ni tatang manunemi itinetib nga manok tapno at daparchen ken kiruken nga lutwen to ni nanang. Kita kami kini Jingjing manunemi iti sentro. Idi master ket naginarakop kami manunemi. Alasan kang nagsangit pa Di nangranda ka kadi? Lagi di parents mo? Pinungot-pungot na ni nanang. Tinungpanak ni tatang. Ang gabalim. San tantong nga maaramid pa itmang pungot kan mang tumpaking ka. Tadakan to ti sidok mo. Wano adakan to ni sidong ko. Oh, baka da kayat mo gatangan nga gamit mo.
Kompleto ka? Gamit ka niya. Gamit mo. Sige, minda mga gumatang. Kurang na gamit ko. Ken gumadang tamampay ti addirwir ko. Ket kurang ti addirwir ko. Iti baba, iti ngato. Iti baba. Gumadang tapay tinapkin mo. Ano no, tinapkin ko mo. Ket saan nagmunting mag-agreg lago at masiko ka nga rudel. Parang to kay ni baby. Kaya din to no, dakalit tiyan ko Binulan to nga pa-check up ka. Wano yung ti doktor nga muna kahit mo. Adam mo ka doktor, ubigay ni. Tapno di ka sa tekat may ka nakati-vitamin, para ken ka, para ken ni baby. Tapno mabalakadan na ka. Di nakapay kinit ti doktor ang kadi. Ampay, nagusarak lang ti, kwa, datay nakanan, pregnancy test. Well, napagkam nga ruti ang mo ka doktor manong name talo nga bulan na yan, Eric. Ching-ching, anandam, kata nababamat nga ti matres mo. Italuta. Tapno sigurado nga sa nga marigri. Aganunod ka lang, ken resetahan ka ti vitamina, tapno nasalot na ka nga gina. Kaya nalagay ba ti schedule every 17th of the month. No natadmadlaw mo, uri hang madanunan data nga petsa, umay ka lang no kagpatsaka. Nagkamang kabag ka na kayo, doktor. Maglag ka na kayo, ha? Naubing ka uning aganak. O sabi 18, running to 19 na, doktor. Alam mo, gagangay dahil ang damasapang aganak, damat maladaw ang aganak. Simang pad kami nga rudin iti balay manon nami kat siyempre nabara iti panang welcome da nanang kinitatang tagbarinto manugan da. Agananos katirigat tayo anak ko takas tila kami papata tayo lang nanang tatang siyat nga rudno kasta. Ket in partyan na ka iti native ka manok. So nga tinulang ang native mga manok tis dati ita nga nalaukan itirangaw ti sili. Manong nemi nagbalinak nga nadungo kani Ching-Ching. Inimangan kami, tsaka nakitig pagkalduan na ano't paborito nga kapasat ti karne at manok. Dinamag ko. Chikimul. Inalan sa mat ni nanang, tikimul na. Inalayo nanang, paborito yung matkait. Dahil ito yun ilaslasing ko orat, amang kunak, may sutkayan ni Ching-Ching. Alaitad mo kayong kuwanan na. Ikadakil ko. Tamo matan no, kursunada ikadakil ko. Tapno dakdakil. Hanapit yung kursunada. Lupo, pitso, deta puon ti payak. Puon ti payak nanang. Ay, agpadpada kam ti paborito ka na ti manumugang ko baka kayat mo ti bat ti koleng bay. Hanin nanang. Kukayo di bat ti koleng yan. Alangarad kuhak di bat ti koleng. Timulong manong nami nga naginaw ni Ching-Ching. Kahit nagsango kami met ni tatang manong nami ti salas. Napintas di asawam. Kaububingan na. 19 years old. Kahit si kangay. 23. Tatang. Opo. At diferensya yung umpat nga tawain. Ayat. Madan kami nga nasapa iti apo ko. Sabi ko marutang nasalon na tlat na kita gina. Nga putad dadan, nagagagatak manin nga tumulong ka na kayo iti bangkag. Ay, kayo na. Sapol nga nagagad ka nga umay iti bangkag. Ada bukod mo nga mula. Ada bukod mo nga tarakan. Kasta matan. Ada talong ang bakak sanggari. Sa ada inom nga kalding ko. O, katuwin. Sa ada pa inom nga baboy mo. Di mayan. Hindi pa nagyan ni Ching-Ching nito'y balay, manong nemi, umuwi nagsusurutan iti bangkag. Kaya naman manong nemi. Isupin no ka nagpresentar, ng agdalus iti ubong, no kasta nga digusan kan dalusan mi ti panganan iti baboy. Gananos ka.
Anang aron, bigla mo tayong saan ka nagbaling ng estudyante. Ano ang nga tano,ag-enroll kan dumit lagi ito, may panaglulukat ti klase. Estudyante nga masikog. Astar nga pala nga ito yung ngatawen, o may ngatawen. Bari tertiary high school, college ko kuman. Indon no, may anak ko laki anak ko, mabaling kong tumat nga itulit ang basa. Bala may salang ngatawen nga mangliwatan. Ngayon ito lang, baka no, pintun ay anak ko ni baby. Kada dapat adan may isang bulan na, baka no, agaramit to man, tiyading na. Kaya man ano, pagsasarunuan tan, dilima. Siyempre, idiagdan na kami, manong nami, rinabi imaten, nga mapasamak kada kami. At dapat naging gundaway no umay dito'y bangkag, manong nemi, kat dito'y kami nga mga aldao, tagluto kami. Tad-abong-abong manong nemi ti ongto ti bangkag. Dito'y kami pa'y manong nemi nga magsibog. Ala, Eric. Nagsibog tayo dirabina. Mayat namin dito'y napariir. Kinawat ti makadisturbo ka na ta. Iti aldaw ti ba nagsibog ta at napudaw ni baby. Sanga, sika ngamin, sika, data nga doa, nungapin aming imparaman mo kanya. Iso nga idikit mailiwak mo't ka na yun. Nagmayat ngamin, sige nga ro. Samad nga maliwayan ni Jing di mapanagpa-check up manong nemi. Piton abulan ti sikog na. Hindi malagip na datatang kininanang na. Kumusta nga tamat ng datatang kininanang? Nasapsapulan. Kaya kahit nulay naksinda ka nakasapulan na ka kumangaron. Talaga saan nagtungatan nga maawat pa eh. Kaya kita damat talupay nga kakapsat mo ha? Gabuta talo di kakapsat mo, urayawang ka, saan nakamail, ananda ka kasapulan. Kabaylandak nga talaksidan nga talaga. Kunada, nga digit naganak kat saan nang kabaylang nga naksidan digit anak da. Malaksid, napipepay nga digit anak, di manglaksid ka digit naganak. Nasakit lang tinakin da. Yamamog, dumteng tumit lang ti panawin, nga mailo da kayo ka. Mailiw da, iti agbalin nga po ko din. Aging nga dimtengen ti panagpasngay manong nemi ni Jingjing kinitaray min ti ospital. Nagkarkararagak manong nemi sapay kumata saan nga marigatan ni Jingjing ti panangipasngay na ti anak ko. Ti anak mi, ti apo ko da tatang kininanang. Kaya kaasin na po Diyos manong nemi na inak na nga normal ni Angel. Angel ko na, gabot may isa nga babae. Kas daw ni tinagsak na tatang kininanang, hindi maubadan ti apo ko na. Ay, apo. So, itintad nga po Diyos kada tayo nga anghel, nga adadamang paragsak, iti balay tayo. Hindi mayawid min ni anghel, ni angel, kung nakumamanong nemi, dito'y balay. Sila, adadan nga rimagsak, ti balay mi. Tadagsangit, ada agayak-ek, ada ay-ayamin mi, adan baby mi, adan pagsapaan, tatatang kininanang, sumangat, nga gapoy ti bangkag, gaputa, bagin nagawan da nga obaen, ti apu ko da. Kastakmat manong na mi. Andang bambarak nga karkarintan nga mga ringpas kada kiti trabaho, kiti talon, iti bangkang, tapno di kastakit makitak manin ni angel. Tapno makitak manin dagiti agina. May isa, dua, aging talon nga bulan ni angel manong na mi. Hindi, dati may isa nga malem manong na mi nga naggapo kiti taltalon, sinabat nak ni nanay. Alisto ba nak? Alisto ba? Ape lang. Ada ka tidakas ka napasamak? Awan. Ngam dimteng ni kiti naganak ken ni Jingjing. Dagiti naganak ken ni Jingjing. Wanad data. Kaya napasamak na na. Akit mailiw kami kunada.
Amundahan nga adda po ko da. Kahit nakanumot ang makita, sungin may da. Kahit yung sa unanan, si awatan, naganak kini Jingjing kang kuhana. Kastamat ti madlaw ko. Inaristwak nga rut manong name ita naglabar. Kita may nakintadan ni nanang iti pagbaso kata. Damabainak nga saan nga nadalus nga sumango ka na ginaganak kini Jingjing. Ken kastoyak manong name iti addan anak ko. Masapul nga nadalus ti bagi nga mangumpa iti anak ko. At kayo magkayam tata, nana. Ay, word. Tama iliw kami, med. Iti apo ko mi. Iti anak mi. Sakti nanumo nga ama ti apo ko yo, tata, nana. Oo nga ron tayo. Imbagan ni Jingjing. Nanda ka ti talon. So kasi magpadkan, manimpo di talon. Nanang. Pala. Umyan ka din kiti. Ay, saan kaming umyan? Agawid kami tumadlahan naman naman. At daw may mga alakada kami. Umyan kayo kumalatan tata, nana. At damat bakante ka kwarto dito, balaybi. At daw may mga alakada kami. At danto sa bali, agon daw siguro umyan kami. No, anya nga ta? No, da kayo ti umay sa Dibalay. Wano saan, gabuta anak mimit ni Jingjing. Nasaysayat sa no, sa Dibalay nga yan. Tata kami ti baka mo iti apo kami. Baka anda ka na bimpindas ti parang taratarmi ti apo kami. Gabuta anak ti anak mi. Uray anak ti anak yo. Nanang, nataripato kami, met. Tangro na karigit ang anak kanya. Baka natartaripato kami sa Dibalay. Agenda sa Diyay. Isuda ka dilang tagyan, nana. Nagkinita na kita kasawa sa anak mo't kinita manon nemi ni Jingjing. Kituwa na tadi ka ba't pag-asawa? Nagbati ka pala dito, nilaeng Jingjing, tagsubli sa Diyay, balay, akadwa na ti apo ko mi. Di kayo mat pa nagkasar, di hanggang palagdan na. Naibagayo ka din dahil tayo anak yun, nana. Naibagamin. Kinanat ko, nana. Kung urarayan na ka ng desisyon mo, isunga ko na, palubusan ti anak mi, ti apo ko mi. Adada nga napindas ti panakatratar da nga ginasadya din nami. Di mamat ko na yan nga saan nga napindas ti panakatratar dito to'y ngam ko nak nga ad-adda no adda iti dan na. Iti dan nami. Kaya mabalimot ko may sarsarungkaran sadya. Saan nga da kami ti sumarsarungkar kada kayo dito eh. Sikat ti sumarungkar kada kwada nga kina. No lakit di kayat ti anak yo ti sumurot kada kayo agraman ti apo ko yo. Saan ko mabaling ni kawit ita? Ngayon, mabaling ka nga, dito ka pala nga magrabi. Sakbay nga, at daw may mga lakada kayo. Ganyan talaga, gamit ka dito kami magrabi. At ako namin ka na dyan, inarkilami nga lugan. Nga umay tunin alas 8. Di kay, makapangangkam to siguro matin nung alas 8. Nagsagana nga rin datatang kininanang manunemi itinapin na imas may pasango kanakwada. Tinmileo na nagdara sa timili ni tatang tintuwa nga manok manunemi. Alis tumit lang na parte kin pinalok na ni nanang. Pariya manunemi tinlaok na. Jadi may dasardaan kat nagsasango ka mga nangan. Kaya dapat kindi manok may jay. Naimiimas man dati pa nakaluto na. Nangroon agad pariya tilaok na. Gapo manong name ito talaga kursunada ni Jingjing ti Kimol basta matan ti puon ti payak isut inlasing ko ngayon niya sidik kang kuwan. Nadungo ka ba iti anak mi no kasta?
kurang na lang subuak ti anak yun, ana. Ha. Nasayat ano kasta. Ayun, ulitek, nasayat ti pa nakatratar digit agina. No, umayda kada kami. Iriadan gunda ko yung manong naming agsarita nga duduwa kini Jingjing. Palubusan kayo. Nust kayat mo. Ngayon na mabalin na ako mga Jingjing. No sumurto ka kadakwada. Kadwatak mo. Ngayon, da kami kanulaing ti kayat da. Kinabud no na, Eric, imbagak kadananang kinitatan ko. Sumurot kami laing ka na kayo. No kadwami ni Eric ko na. Kananak ko na da. Tuwa kay lang ginako na damin. Si awat dan kan ka. Sanda kan nga laksidan pa. Ngim siyak. Sanda ka maawat di kitaganakin ka. Dahil ito mantlaw ko. Ano nga ron? Saan ka? Saan ka sumunod ka dakwada? Adaking kang desisyon. Saan ka mabaling nga gawin? Eric, diya ka mo teramidik. Ngam dito tinururik o gunda ko iti panangawat mentlahing dananang kinitatang kanyak sang kari. Wen, uri siyak met, kayat ko nga awatan da ka metlahay, nga saan da ka nga itultulig ang laksidan. Ngam napimbilas kumapay no pati siyak kat awatan da. Kasano nga ro doon, Eric, nga saan da ka akayat nga sumurot. Kahit sumurot kami lahat kadakwada. Agbatiak. Tumay kayo ito sa sarungkaran. Naliday kan samet. Talaga malidayanak na mapukaw kayo. Mabaling kayo nga sarungkaran. Nung mabalin na kumakit, kas dati nga inaldaw, bigat, aldaw, rabii nga makita kayo. Ngayon nung pumanaw kayo nga agina, narigatan nga mapasamak nga inaldaw. Baka maminsan lang ti makalawas. O na mamindwa ti makabulan. O na maminsan lang ti makabulan. Sabi ko matasang kamang lipat. Sabi ko majinjin. Ope nga siya, bang lipat kang ka. Baka sikat bang lipat kanyak, no? Diyak to haramitan dita. Gabutawan ti kapatgan kanyak no saan nga na kayo. Manong nemi idiadan tilugan nga inarkila di kita naganak ni Jingjing. Nisagana maten ni Jingjing di kita gamit da nga gina. Ket mapandan. Datatang kininanang manong nemi kinita da. Habi nga hamboy ikawid. Di kita gina. San ko may ikawid ita, tatang nisot kayat ni Jingjing. Kaya na ida, kaputan naganak na ida. Ngayon saan nga po no? Nga dada nga masikaso. Nga masikaso da ganda kami. Kaya po no kasunod, parang tratada kang kadakwa da nga stabat kada kami. Agpabata kami nga naliday manon nemi. Idi. Ta pimanawan. Dagita kina. Dedi dati nga naragsak
manong naming nga balay, sipod dimteng ni Angel, kada kami nagbalingan na litay. Pati tanan ang kinitatang kat sandan nga maun uni kas tamat ng kanyak man. Gabot hawanin ni Angel nga sangit, hawanin ni Angel nga kayayam mi, karin rin ay, karin rin na yaomi. Makalawas, dohalawas, talulawas, makabulan. Kinana palat ko, kung papindi mo pansarukaran na kita gina. Napat patag ka dito trabaho ti bangkang, di kita reken mo, ngem di kita gina. Banyo na tantang. Uy, turak latan ti iliw ko kadakwada. Tano isudat may hiliw kanyak. Maaramid tawin. Nakating ka ko matsarungkaran ita at adakot mga sikasok ka na ginitaraken mo. Banyo latan datang. Kasano nga roden no sandan ngagsubli. Kasano no kadeto umayan ng panaglulukat ti klase kat ituloy ba't lang ni Jingjing tagbasa. Kasano no sandan tumapalubusan nga mapamangkita kini Angel. Kasano no graduar to ni Jingjing kat may santungan na nurse. Kat mabanto ba nagtrabaho di abroad. Baka saan nakatupay na kayat? Baka no ang kita kay itong agama kat handa kang tubigbigad ng sikat ama ni Angel. Gapota, di nakabat nakit-kita o makadandan na. No talagang iba't patignak ni Jingjing tatang. Isot umay sumarong ka. Sa nga siyak ti mapan. Buwain manong nemi, talo nga bulanen, panaglulukat ti klasen manong. Tinaminsan enak panagpasada, nakitak ni Jingjing manong nemi na kayo ng porme, agbaspa sa matmanin manong. Inasigak. Jingjing, Eric, apay nga di ka may lasimar sa rongkar. Ni apay nga siya katagsalutsud ti kasta. Di ba yung karimidi nga may nakamsam sa rungkaran? Yung saan ka kasi mar sa rungkar? Gabata sana ka sumarungkar, da kayo kumamat ti sumarungkar. Narigrigat, gabata siyempre ibiyahek ti anak ko. Siguro, na brainwash, di kita naganak yung kati, panunot mo. Siguro na amiris mo nga. Talagang sana kamay kari ka na kayo. Eric, saan ka kumagsaot kasta? Sikat na nagkaring o may nakamsab sa rungkaran. Ni ay ni oy, ni aniniwan saan kang imay. Bisi ak di talon. Noori bisi ka di talon. Kisaludsod. Di nakadinayitan. Eric, nabayag kang inuroray. Siya tagasalutsud kang kita. Napatag kam ka di palayang kait ka. Napatag kayo. No kaya't mo yung kaalan di kita arwatan nyo. Arwatan nyo nga ginatag. Subli ka sa diyabalay. Samit marat ng mabalin. Napindasan ti kasasahan ti anak ko. Anak ta ko nang. Ti anak tayo ti sidong danang kintatang. At adang isudot makatartar kang kuha nga na siya. Kaya't mong sawan, ti parang tartar, di ginaganak kang ka. Iti anak ta, kaya't sana kasat parang tartar, dananang kintatang ko. Sa bali lang, iti naganak kanyak. Napimintas pa nakidinak, maglayang iti ang datatang kinanang ko. Tanaganak ko ida. Tada ka di man tingin pagpakita kayong kadatatang kintanang nanang ko. Nasa sadagmat lang at tiriknak, kadagiti pudno nga, naganak kanya. Nataltalagad matlayang no at dati anak ko, itis datatang kinanang ko. Amo ka mawatan na. Siyempre, adada kanunungak nagiti parents ko. Akas man ti panang kanunung mo ka nagiti parents mo. Saan ka din ang makamagkinawatan? Tsaka mo ka. Basta ipas nagkon nagbasa. Diyak kaya't nga maulit nga sikugak manin.
Iso nga, lipatin na pailaing, Eric. Nasakit manong nemi para kaniyak daytang imbaga ni Jingjing nga lipatin na pailaing. Sa bagay, lipatin na pailaing ko na dinamat imbaga nga lipatan na kun nga may pinsa. Ngayon kasla jamid lang di arig na manong nemi. Iso nga ko na, no talagang saan nga sika kensiyak tinekari, aw maramit ko ko. Iso nga dede manong nemi sangkon ganul ulit pa nga napan sinarungkaran napan rin ranta mapan kitain nakasalita ni Jingjing iti eskwela. Ay nga duwang tawen tinapalabas manong nemi nagraduar siguro isunan. Ket ni Angel amo na nga siguro tagsa umanong nemi. Di nakatasap sa pulen ti anak ko. Di nga tadamdamagin iti inana no sinot amana. Di nga tadamdamagin kada lulo ni lola na no sinot amana. Di mo kad kumamapansarong karan ti anak mo anak. Kayat mo kani adanakim na nga nakamakit kita. Kung masakbay nga nadaan tinakim kat adda ka nga amana amakita na. Banyong tatang, nanang. Si kamit kami ti aking baso na daduma. Di mo pulos na pansin na sarungkaran, hindi. Aking kakaligid to eh. Haya po, di ka maawatan, Eric. Napya kumamad madan sa baling ar-armam awmat. Di ka matagalim ti sa bali. Uno pumutot manin ti sa bali. Tat mo at kumamat din sa bali nga, iyawid mo ti si balay. Sa anak langin ng asawa. No saan ba't langin ni Jingjing tatang? Kasanong arti arabidem? Idinto ta din nakambatin kay kayat? Pagkunan nyo, no, kuman talagang kayat nakaakit ta. Alis to kumalang nga umayin na isarong karmet di bagina. Kenjay, di anak yo, kenjay nagkapuan na. May sa tuwa talo kat guduwa nga tawen manong. Sipud pimanaw digit agina idu may alaen digit naganak kang kuana manong. Nasurukan nga talo nga tawen manong. Kitang-damagan na giti parents ko na sinut kasukat ni Jingjing abe nga jak pala yung mga ala. Jadi, tayo may nakdinano ni nanang dito bangkak manong naming at imbaga na nga adda dagiti agina. Huwan manong, kastaon iti taray ko nga nagawid manong. Iti makita kita. Jingjing, iso ka din danak ta? Ni Angel? Nagdakailan. Huwan, kinapudno na agbasbasan ni daycare, nursery, ag kinderton. Imay kami, kabuta kang kanayan na kanamnamagan. Where is my daddy kung kunana? So gabutin ka rin mahit. Gadantugon daway nga, ipashare ko isuna, dito'y iso yung mayan. Inaksasarita nanda lolo ni lola na. Kaya marigatan da lolo ni lola at English speaking dati ni Angel. Ngayon maawatan naman ti Ilocano. Anak, he's your daddy. Johnny? What? Yeah, my daddy? Yes, anak. I'm your daddy. Siyak ni daddy. Daddy, I embrace you. Ore lagtad-tad dikit ilawak manong name agin narakop kami ken Angel. Excellent. Kunak ng santan nga kita agin narakop pakasto. What? Hindi ko nakanak. I-English mo man. Jingjing. Ipaawat mo latan. Isinyas mo latan.
Ti ko anak, di ka ko mamaarako pa kastoy no, san kang imay. Yeah, I love you. I love you, Daddy. I love you too. Angel, anak. Idagsarita kami nga duduwa manong name kini Chinching. Hindi ka sasarita datatang kininanang ti Inglesera manong name nga pukod. Ano ti planong nga rin? Namang, saan ka kumaimay no? Sa nga kabutan nagta? Napikit kami nga saan ka sumarsarong ka. Pulos. Nga di ka pulos si may di balay. Na minsan ka lang ay may di eskwela. At ka din kasukat ko. Awan to pulos di kasukat mo. Ching-ching. Anak ka ti kahit mo mapasamak. Da kayong agina ti umay ditoy. Saan nga siyak ti umay di balay. Siyak ti lalaki. Siyak ti mangyawid kada kayo dito balay. Apay nagtagsandisan na ay mo. Dakdakil ka di balayo ang ti balay mi. Minapod nuna na pimitas ti balayo ang ti balay mi. May tagayam. Mabalita ka magsalutsudan ni Angel. Ano to ti kayat na. No ditoy, uno sa jay balayo. Sige. Isot pagdesisyon na ta. Oreta, ito may pala nga bulan nga sumra kiti eskwela. Dito ito ti pagbasaan na. Iti kinder. Kinasaritak manong name iti anak ko. Mawatan naman at manong name. Oh, about grandma and grandpa. Anak, siyak ti lalaki. Masapul nga siyak ti umayan ti babae. Mawatam? Cannot understand, Daddy. Pero ba yung unay hanggang ka dito'y? Napimpitas dito'y. Magusgustom dito'y. Yung may kanto ipaser, di bangkag. Ado di kiti mulak ka mapaya, guwapol, kanda dumapay. The field is beautiful. I have many pigs, many goats, many cow, many chicken. Yes, Dad. Manong name nagtatry ka na panitinan. At imbaga na sa nagsubli. Namok manong name nga umyanda ka no. Taintun bigat, kahit nakanutek pa share mano. Umay da idi alaen manong name nga yawid dagiti aginangim saan nga simurot dagiti agina. Iso kapilitan manong name nga saan da nga nayawid. Kahit kanedi nga rabi manong name. Nagkaida kami kini Ching-Ching. I miss you, Ching-Ching. I miss you more. Amom, madlaw ko nga, kasladad nga kay-kayat ni Angel ito'y. Kaya nung kaskasan lang, nung matuloy ito pa nagtrabaho kita abroad, dito yung kyan. Saan ka di nga nga nataltalgit ko man, iti sidong naganagkan ka. Nataltalgit dito eh. Gabat ka na po noon ha. Ada ba nagselos di kapsat ko? Sipot idiadan ni Angel. Hana? Gabat ka sila na pan-aming atensyonan di kita naganakan niya keng kuwana. Ti apo ko da. Ngayon di kapsat ko. Isong dal-delikado nga agyan, ti anak ta. Kadananan ng kintatang. Ang mga dangran di kita kapsat ko iso na. Pues, dito'y ngarod nga agyan. Dito'y kayo nga agyan. Kahit numapangkan doon sa Diabrod, nagtrabaho sa Diyay, awan ti pagdanagap. Tadi mi baybayan, tarakta. Agbalinto nga na dungoda, tatang kaninanang para kenkuan. Oregas taon iti riri, di kiti naganak kini Jing-Jing, manong nemi di sandan nga mayawid da kiti agina.
ngimawan tinarabidan. Dito nga rin lugar mi, manong name nga nagkinder, ni Angel, kadaranang kitatang, tagsinsinublat ng mapanmang kuykuyo. Arad namat manong naming impasnik ko tinagtrabaho, iti bangkag kitang.